Good day mga paps, okay? So wala nang intro, no? So sa video ito kasi tuturuan ko po kayo kung paano mag-upload, okay? Mag-upload ng ating mga videos na ating record para sa ating mga vlogs, okay? Ano ba dapat yung mga dapat nating sa alang-alang, di ba? Hindi lang basta-basta upload ng upload. Ano ba yung mga tama, mga step by step, yung mga dapat natin tandaan, okay? Upang sa bawat upload natin, maging the best yung quality ng ating mga vlogs, okay, di ba? Kasi pag meron tayong magandang best quality ng mga vlogs natin sa YouTube, di ba? Yun yung may mga possibility, mga chances na wala tayong pagsisisihan, di ba? Magiging mataas yung ratings natin, di ba? Kasi yung search engine optimization, okay, yun yung mahalaga, di ba? Yun yung mahalagang dapat nating malaman. Yung bawat videos natin, nasa search siya ng maigi, nakikita siya ng mga tao. Hindi lang tayo basta, di ba, tayo mga beginners, hindi lang basta record ng record, upload ng mga record natin kasi gusto natin, YouTuber din. Pangarap mo maging kumita rin sa YouTube, di ba? So ito ano naman itong mga basic na dapat nating sa alang-alang, okay? Sa bawat upload natin ng mga videos natin, di ba? Pagkatapos nating i-edit, ayun na. Yung pagdating dun sa uploading sa YouTube, yung dapat nating gawin. So sa video ito, matututunan po natin yun, okay? Anyway mga paps, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe ko naman po. Ayan yung pinakabayad mo. Marami po kayong matutunan. Don't forget na rin to hit the bell button para sa mga latest videos pa na aking i-upload. Updated kayo, okay? So yun nga no, mga kapaps, no? Yun na, wala na intro, no? Puro yun, no? Okay na. Okay, so dito tayo sa computer, no? Puro na, no? Yun nga. Turo ko sa inyo kung paano yung pagtamang paano nyo i-upload ng tama ang inyong mga videos na ni-record nyo sa inyong mga vlogs, di ba? Hindi lang tayo basta dapat gawa ng o record ng mga videos tapos upload. So, meron pala tayo nakakalimutan, which is very very wrong. So dapat mga paps, lagi natin tatandaan na si YouTube ay meron siyang tinatawag na YouTube algorithm, okay? So si YouTube algorithm, lahat ng activities, okay, at performances natin, lahat ng tinatawag na metadata. Metadata ibig sabihin yung lahat ng details. For example, yung paano gumawa ng YouTube channel. Dapat yung paano gumawa ng YouTube channel na yan may kinalaman sa title. Yung paano gumawa ng YouTube channel na yan, o paano gumawa ng YouTube thumbnail na yan, dapat konektado yun dun sa description mo, dun sa thumbnail mo, di ba? Okay, dito na, di ba? Ayan, paliwanag ko muna sa inyo ha. Ayan, ito yung metadata. Ayan, dapat ito connected dito, okay? Tapos yung description may connection din dun sa tags, okay? Importante yan. So dito mga paps, importante rito, di ba nakalagay hanggang maximum of 500 lang. So dapat isasagad nyo yan ha. Hanggat maaari, as much as possible, yung lahat ng tags nyo, yan, itong mga tags na yan, may dapat kung ano yung title ng video mo, yan, para si YouTube algorithm may mga chances or possibility na si YouTube algorithm, yung ating mga videos, may mga chance, mga pagkakataon may chance na maipakita sa mga tao, diba? Sa search engine dito sa YouTube, sa home screen, yan. Okay, so dapat tama lahat yan. Ito meron akong tube body dito, nakakatulong yung tube body pa, diba? Para mag-suggest ng mga proper keywords, okay? So ito yung mga keywords mga paps, no? Ayan. Ano ba yung keywords na yan? Yung keywords mga paps, yan yung may kinalaman dun sa video, sa kabuuan ng nilalaman ng iyong video, diba? Dapat may kinalaman, may connection, okay? So upload na tayo na.
Una, mga paps, yan. Halimbawa, ayan, meron ka nang na-edit na videos mo eh. Kung ano mang editing software na meron ka, ayan. Na-edit mo na, tapos mo na i-edit, di ba, na timpla mo na, nahalo mo na, ganyan, timpla mo na ng maayos, lahat na sa palagay mo, kompleto na lahat. I-upload mo na, punta ka dun sa YouTube account mo, kung alam mo na yun, syempre, tapos, para ma-upload, click mo na itong create, tapos upload videos. Okay, tapos select files, yan. Hanapin mo kung saan mo sinave yung na-edit mo na video. Wala mga paps yan ha. Hanapin mo lang, tapos ito nakita. Ito. I-click ko lang tong aking ayan, para ma-demo ko sa inyo. Okay. Ayan, na-upload ko na. Diba, ayan. Balik tayo ulit. Diba, kiklik mo tong create, tapos upload videos, tapos select files, tapos sa mga baguhan dyan, okay, ayan, makatulong to sa inyo. Hanapin nyo yung so yun nga mga paps, na nalagyan mo muna siya ng title, okay, nalagyan na syempre yung title ng natin ay caps lock natin, condenser mic V8 set and sound card unboxing and test demo. Okay, tapos ito mga password pwede kong i-copy paste dito sa baba. Lagyan ko lang ng description. Tutorial. Depende sa inyo kung ano gusto nyo ng description mga paps ha. Then vlogs about unboxing, testing condenser mic sound card. Tapos ayun lang. Tapos mga paps dito nasa baba, tandaan nyo mga paps ha. Ayan, dito sa kung gusto nyo, ayan, ito yung mga dapat yung tandaan. Dapat may naka-ready na kayo na thumbnail. Okay, magandang high quality na thumbnail kasi isa sa mga kinakailangan yung pinakamagandang o the best na thumbnail na ginawa nyo lang i-upload nyo dyan. Okay, marami dyan sa mga sa Google Play Store, yung mga nada-download na thumbnail maker na free. Okay, so yun ang gamitin nyo, tapos set nyo lang sa YouTube thumbnail, tapos i-edit nyo lang yung mga features nyo, gano'n na, tapos lagyan mo lang ng text. So ito yun. Kaya nakayo din ako na thumbnail mga paps na. Tapos dito playlist, kasi meron akong unboxing na playlist mga paps, so ilalagay ko sa doon. Ito yan. Kaya halimbawa meron na kayong mga sarili nyong playlist. Okay, doon nyo ilagay sa angkop na lugar. Okay, halimbawa yung playlist mo is puro sa mga personal vlogs mo lang, o kaya yung playlist mo tungkol sa mga unboxing mo, o kaya yung playlist mo tungkol sa mga tutorial. Okay, so depende sa inyo. So dito yung playlist ko, yan sa mga unboxing, dito ko sa ilalagay. Okay, tapos done. Itong playlist na yan pops, optional naman yan. Kung wala pa kayong playlist, kung di pa kayo nakakagawa, so huwag nyo nang galawin yan. Okay, tapos dito mga pops, syempre hindi naman siya pambata, hindi naman maintindihan ng mga bata, hindi naman laruan yan. So dapat nakaset siya as no, it's not made for kids. Okay,
Diretso na tayo mga paps. Punta tayo sa more options. Okay. Itong mga keywords mga paps or tags, dapat ito konektado dito sa description at saka konektado sa title at konektado rin sa thumbnail. Okay? Makukuha nyo mga paps. Lahat yan, may connection lahat dapat yan. Okay, para si YouTube algorithm hindi siya malilito. At may possibility na yung channel nyo, video nyo, ma-recognize at maipakita dun sa mga tao, di ba? Kasi yun yung ano dun mga paps. Yun ang ano dun yun ang ano dun parang pinaka dapat natin tandaan na points. Yung keyword dun na dapat natin tandaan is dapat hindi malito si YouTube. Dapat naka-align yung ginawa mo. Lahat ng performances or activity ng video mo kailangan konektado ron sa lahat yan sa maging sa tags or keywords, sa description at saka sa title. Okay? Kasi pagka nagka-list yan, di ba? Nakakalito, malilito si YouTube algorithm. So may mga chances na hindi niya ipapakita sa mga tao yung video na ginawa mo. So dapat naka-align, hindi magulo. Okay? Properly organized lahat na detalye ng video mo. So lagyan na natin dito unboxing V8. Yan o, V8 sound card. Dito may lumalabas na dito na naka-ready-made na. Yan. Condenser, lagyan natin condenser mic. Dito marami admin. Click mo yung plus sign para set up. Yan, lahat na may kinalaman dun sa video. Okay. Lagyan natin mga proper tags. Condenser mic test. Ayan, BM800 condenser mic test yan. Sasagarin nyo mga paps, yung dapat natin tandaan. Ayan, kung umabot ng 500. Kung bitin o tapos nyari 499 lang, okay na. 489, pwede na. Yung dapat natin tandaan, as much as possible, isasagad nyo yung sa keyword. Wag bitin o wag konti. Para may mga chances o may possibility na yung video natin makita din sa home screen, sa search engine, diba? Dito sa YouTube. Ano pa, lahat na may kinalaman sa BM800 review. Ayan. Meron kasi akong tube body mga paps, kaya lumalabas yun. So i-download nyo lang yung tube body, free lang yan. Okay. Okay, tapos recording date. Kahit ito depende sa inyo kung gusto nyo eh. Lagyan natin ang recording date. Pero kung ito optional lang naman itong recording date. Kahit wala na yan eh. Pero ako na-record dito mga. Okay, tapos yung category entertainment kasi nakakapagbigay entertainment sa mga tao, na-entertain sila, natututo sila. Pwede rin education. Pero yung education kasi sa ano yun, mas marami sa mga teacher, natuturo sa mga bagay. Pero kung sa ganito lang naman, about sa vlogs, about sa tutorial, pwede na yung entertainment. Alam mo all comments, naka-allow na. Okay. Ay mga paps, dito lang, ito nga pala, importante lagyan natin dito ng hashtag para natin ng hashtag unboxing BM800 set sound card.
BM800 condenser mic demo test. Ano pa? Condenser mic demo test. Okay, hashtag yan para nakakatulong din yung hashtag sa kanila. Parang yung sa Twitter, di ba? Nagiging viral. Sagad mo na yan. Para makasigurado ka. Di ba? Ang 494, okay na ito. Ayan. Kailangan yung keyword. Importante yan mga paps. Tapos, pagkatapos nyo dyan, diba? Tapos mo na. Punta ka na sa next. Ito mga paps, yung add and end screen kung may existing videos ka, importante doon. Mag-add ka lang. Ito yung mga lumalabas na nagpapak-click. Pagkataba, matatapos. Diba mga paps, matatapos na yung video mo. Ayun na. Ito yung lalabas sa bandang huli para merong ipapakita sa mga viewers mo, subscribers mo na another videos mo paano gusto mong i-present din. Na gusto mong ipanood sa kanila na maaaring ma-convince sila. So, click mo yung plus sign. Click ko lang ito. Kailangan kasi yung end screen parang ano eh. Yung end screen may kinalaman dun sa unboxing din. Ito may unboxing ako dito. Click ko yan. Okay, tapos save. Itong end screen mga paps kung may existing videos na kayo na pwede nyo gamitin na paggamitin pang end screen. Tapos dito nga playlist o video o channel, ito na lang. Yan. So save. Okay, so yan ang mga paps na. Ito yung mga tama, yung mga dapat Click mo lang yung next. Tapos dito mga paps, be sure na ito, tingnan nyo to finish processing. Kung naka-HD na siya, okay, be sure na naka-HD siya. Tapos finish na yung processing niya as HD, wag SD dapat H, wag S, dapat HD or high definition. Okay, be sure na naka high definition muna yan bago mo i-click yung publish. Okay, kung sigurado na lahat, kung tama naman lahat, na bigay mo na yung best mo, nagawa mo yung tama, naka-public, naka-HD, pwede mo na i-click yung publish. Okay, so yun lang mga paps. So dito mga paps yan, pwede mo na siyang i-share sa Facebook mo para malaman na ng iyong mga friends yung about sa newest or latest vlogs mo.